ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mas masarap ang pagkain kapag ito ay pinagsasaluhan ng dalawang taong nagmamahalan. Ngunit minsan ay may mga pagkain tayong kailangang lunukin na lamang dahil wala na tayong hahatian. Ikaw kabarangay, anong paborito mong pagkain? Dear Papa Dudut, sabi ng nanay ko kung mangangarap lang din daw ako ay bakit hindi ko pa taasan. Yan ang mga katagang tinanim ko sa isipan ko upang maglakas ng loob na umalis sa probinsyang kinalakhan ko sa Sorsogon. Sumama ako sa malayo naming kamag-anak sa mother side pa Maynila dahil kinuha nila akong kasambahay kapalit ng pagpapaaral sa akin sa kolehiyo. Mahirap lang kasi ang pamilya namin, walang permanenteng trabaho si tatay at taong bahay naman si nanay. Tapos ay 5 pa kaming magkakapatid at pangalawa ko. Kaya nga tinapat na ako ng mga magulang ko na hindi na raw nila ako kayang pag-aralin sa kolehiyo at magtrabaho na lamang ako katulad ng kuya namin. Pero desidido akong makapagtapos. Kaya naman nung nagkaroon ng opportunity na makapag-aral ako, ay hindi ko na yon pinalampas. Pero bago ko umpisahan ang pagkukwento ay pabati muna ng isang magandang katanghalian sa mga kabarangay natin. Ako po si Janina, 26 years old at tubong Sorsogon at kasalukuyang nakatira na ulit dito kasama ang 2 kong anak. Pero noong araw, lumuwas talaga ako ng Pamaynila para mga tulong kapalit ng pagpapaaral sa akin. Mabait naman ang mga kamag-anak namin yon, malayong tiyahin siya ni nanay na walang asawa at anak kaya naging misyon na niya sa buhay ang pag-aralin ang mga pamangkin niya at mga pamangkin sa pinsan. Thankful ako sa lola kong yon dahil binigyan niya ng katuparan ang pangarap kong makapagtapos. Sa pamilya namin ako pa lamang ang gagraduate ng college kaya naman proud na proud sa akin ang mga magulang ko. At hindi nga yun lingid sa kaalaman ng classmate at best friend kong si Leslie Papadudut. Bago graduation natin, Leslie. 1, 2, 5 tulog na lang. Excited na ako. Halata nga, kita ko nga ngiti mo. Ang lapad. Siyempre, matagal din nating hinintay itong pagkakataon na to na makagraduate tayo. Akala ko kasi madedelay dahil nag-pandemic pero buti naman hindi. Oo nga pero ang hirap pa rin kasi biglang nag-online class tapos dami pa rin mga restrictions. Pasalamat na lang tayo, unti-unti nang bumabalik sa dati yung lahat. 2021 na! Sigurado ako na mas magiging maluwag na sila sa susunod na taon. Dapat lang kasi paano tayo maghahanap ng trabaho niyan kung magla-lockdown ulit? Oo nga pero wag naman. Kasi kahit na sabihin pwedeng magpasa ng resume online, hindi lahat ng company nag-i-interview via phone. Yun talaga ang worry ko Kahit na nakagraduate na tayo, wala pa rin kasiguruhan yung magiging trabaho natin. Basta ako, may listahan na ng mga kumpanya na gusto kong pasukan. In fact, nagpaasa na nga ako ng resume sa kanila last week lang Talaga? Oo, naisip ko na kahit tumatakbo yung oras, meron na ako nagawa. Buti ka pa. Ako kasi wala pa. Busy pa ako sa ibang bagay. Pero yung totoo, kabado ko sa kung anong mangyayari sa atin pagkatapos ng graduation. Bakit naman? Iba na raw kasi yung labanan sa paghahanap ng trabaho Marami kang kakumpetensya na mas magaling sa'yo. Natatakot ako na mapag-iwanan. Hindi mangyayari yun kasi matalino ka naman. Pareho tayo. Ikaw lang yun, no? Average student lang naman ako. Hindi naman natin maiiwasang matakot pero ang mahalaga, harapin pa rin natin yung takot na yun at labanan.
Ano naman kung marami kang kakumpetensya? Marami rin namang oportunidad. Dapat handa ka lang sunggaban yung mga yon. Katulad ko, sinunggaban ko yung oportunidad na makapag-aral kahit na malayo ako sa pamilya ko. Oo nga, ang tapang mo nga kasi nakaya mong umalis sa comfort zone mo. Paano mo yun nagawa? Kasi mataas ang pangarap ko sa sarili ko. Gusto kong makagraduate ng college. Hindi naman ako kayang pag-aralin nila nanay at tatay kaya ako na lang gumawa ng paraan. Buti na lang tinulungan ako ng kamag-anak ko. Hindi ka ba nalulungkot kasi malayo ka sa pamilya mo? Nalulungkot pero tiniis ko na lang. Mas focus ako sa goal ko na mag-aral at makagraduate. Kaya nga sisiw na lang tong paghahanap natin ng trabaho sa susunod kasi alam ko sa sarili ko na hindi ako basta-basta susuko hanggat hindi ako nakakapasok sa pangarap kong kumpanya. Sa bagay, sabi mo nga kailangan lang nating harapin yung takot natin. Oo, saka kaya lang naman tayo natatakot kasi bago sa atin yung sitwasyon eh. Ganyan din naman yung naramdaman ko nung unang beses ako nagpunta rito sa Maynila. Probinsyana ako, 'di ba? Oo. Pero habang tumatagal, nasasanay na ako. Tapos na-realize ko na kaya lang naman ako natakot kasi bago sa akin yung lugar na titirhan ko. Kapag bago tayo sa isang sitwasyon, normal na matakot tayo kasi hindi natin alam yung gagawin eh. Pero napag-aaralan naman lahat ng bagay. Basta tiyagain lang natin na matuto. Pasasaan din ba't mawawala rin yung takot na yun? Wow, ang galing mo talagang magsalita. Bigla tuloy lumakas ang loob ko. Basta tandaan mo, ano man ang mangyari, magiging maayos din ang lahat. Okay, tatandaan ko yan. Papadudot katulad ko ay mahirap lang din ang buhay ng pamilya nila Leslie. Tapos namatayan pa sila ng nanay kaya tatay na lamang niya ang kumakayod sa kanila. Kaya nga nagkakaintindihan kami ng husto sa pagkakaroon ng mataas na pangarap na umasenso sa buhay pagdating ng panahon. Sa kaso ko papadudot ay isinaayos ko na sa isipan ko ang lahat ng mga bagay na gusto kong gawin pagka-graduate. Kung anong posisyon sa trabaho ang papasukin ko at kung saang kumpanya ako magtatrabaho. Goal-oriented kasi akong tao. Organisado rin at disiplinado. Kaya naman kumpiyansa ako sa kakayahan ko na maging madali sa akin ang buhay kapag nakapagtapos na ako. Kaya lang ay hindi pala yon ganon dahil ibang-iba ang realidad. Marami kang kakompetensya at hindi sapat ang talino lamang kung mahina kang dumiskarte. At napatunayan ko yon nang sa may ilang beses din akong na-reject sa mga kumpanyang inaplayan ko. Sa unang pagkakataon ay pinanghinaan ako ng loob na baka sa kangkungan na lamang ako pulutin. Bukod doon ay nahihiya na rin ako sa lola ko na nagpaaral sa akin dahil hindi naman habang buhay ay titira ako sa poder niya. Inaasahan din ako ng pamilya ko sa probinsya na makapagpapadala na ng pera sa kanila kaya naman kailangan ko nang magtrabaho. At habang inaantay ko pa ang tawag sa akin ng mga kumpanyang una kong pinasahan ng aplikasyon, pumasok na lamang muna ako ng ibang trabaho na available ng mga panahong yon. At yon ay ang pagtao sa isang butika na malapit lang sa lugar namin. Natanggap naman ako dahil overqualified ako. Minimum lang din ang sweldo pero pwede nang pagtiyagaan para may panggastos ako sa pag-a-apply sa susunod. Pero 2 linggo pa lamang ako na nag-duty doon nang makilala ko si Boji, ang tinaguriang ihaw-ihaw boy sa lugar na yon, papadudot. Hi Janina, may dala pala akong iyaw-iyaw. Ulamin mo na lang mamayang tanghalian para hindi ka nalalabas. Oh, Ay, salamat! Wow, ang bango naman, tsaka mukhang masarap. syempre, ako nag-ihaw niyan eh. May sauce na rin yan, isang suka na maanghang at matamis. Di ba gusto mo na pinaghahalo yung sausawan? Oo, pati yun napansin mo rin. Syempre, observant ako eh. Teka, tama ba yung sinabi ko? Observant nga ba yun yung sa Tagalog mapagmasid?
Yung napapansin yung mga bagay-bagay? Oo, tama naman. Buti na lang tama. Nakakahiya kasi sa'yo kung mali. Grabe ka naman. Ay, teka, magkano pala to? Naku, huwag mo nang bayaran. Libre ko na yan sa'yo. Baka naman malugi na kayo niyan ha. Hindi yan. Malakas naman yung ihawan ng amo ko. Saka binabayaran ko naman yan sa kanya. Bale, kinakaltas na lang sa susunod kong sahod. Nakakaya naman eh. Ilang beses mo na ako nililibre ng ihaw-ihaw. Baka naman wala ka ng sweldohin dahil sa mga kaltas mo. Ayos lang yun. Basta yung mahalaga sa akin. Makita kitang busog at nasasarapan sa mga ihaw-ihaw namin. Kahit na wala na akong sweldohin, walang problema. Ay naku, ako naman yung mamomroblema niyan eh. Bakit naman? Eh syempre, inuubos mo sa akin yung sweldo mo. Paano na lang kung may importante kang paggagamitan, edi wala ka nang nadukot sa oras ng pangangailangan. Ayos nga lang. Kasi nandyan naman mga kamag-anak ko. Pwede akong mangutang sa kanila. Yan naman yung wag na wag mong gagawin. Mababait naman sila. Ilang beses na nila akong pinautang nung nagipit ako kaya alam ko na maaasahan ko sila. Kaya wag mo nang isipin yun. Basta, tama na yung panlilibre mo sa akin. Kaya ko naman bumili ng ulam eh. Hindi mo na ako kailangang alalahanin kung nakakain ba ako o ano. Kaya ko sarili ko. Kahit na. Gusto ko pa rin para alam ko na nakakakain ka. Pero bakit? Anong bakit? Wag mo sanang mamasamain ha. Nagtataka lang kasi ako bakit ka masyadong concerned sa akin eh. Hindi naman tayo magkaano-ano. Ouch! Sakit mo naman magsalita. Sorry, pero real talk lang. Akala ko pa naman nahalata mo na. Nahahalata ang ano? Na may gusto ako sa'yo. Ha? Gusto kita, Janina. Unang beses pa lang na nag-duty ka sa butika na to. Crush na kita. Kaya nga lagi akong ganadong pumasok sa trabaho at mag-iyaw ng mga barbecue kasi nasisilayan kita dyan sa tapat. Alam na din ng mga kasamahan ko yung pagka-crush ko sa'yo kaya sinabi nilang gumalaw-galaw na raw ako bago pa ako maunahan ng iba. Ganun ba? Oo, kaya ayun. Naisip ko na hatiran ka ng mga iniyaw ko para naman matikman mo. At syempre, para makapagpakilala na rin ako sa'yo. Kasi... Sigurado naman ako na wala ka pang boyfriend. Kasi kung meron, di sana may sumusundo sa'yo tuwing tapos ng duty mo. Pero wala naman ako nakikita kaya tiwala akong single ka pa. Tama ba? Oo, tama naman. Single nga ako. Wala rin akong manliligaw kasi hindi pagbo-boyfriend yung focus ko eh. Ganun ba? Pero masarap din magka-boyfriend. Merong mag-aalaga sa'yo. Makikinig sa mga kwento mo. May kasabay kang kumain. May masasandalan ka pag kailangan mo ng karamay sa tuwing malungkot ka. Hindi ko alam yung sinasabi mo dahil hindi pa naman ako nagkaka-boyfriend. Malay mo, ako na yung magiging unang boyfriend mo. Papadudot gwapo si Boji, moreno at matikas ang pangangatawan. Para siyang modelo na hindi na-discover kaya nauwi na lamang sa pag-iihaw ng mga barbecue ang kanyang propesyon. Hindi ko naman sa minamaliit ang trabaho niya dahil marangal yon at masarap naman ang mga paninda nilang barbecue. Pero naikwento ni Boji na mababa lang daw ang kinikita niya doon. Hindi rin naman kasi yon sa kanila at pumasok lang siyang taga-ihaw para magkatrabaho. Kabaliktaran ko si Boji kasi hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral. Sa katunayan hanggang grade 3 lamang ang inabot niya dahil sa kahirapan kaya mas ginusto na lamang niyang magtrabaho noong araw para makatulong sa pamilya nila. Bagay na labis kong hinangaan sa kanya kaya nakuha niya ang loob ko. Naging malapit kami ni Boji sa isa't isa dahil na rin sa mga ihaw-ihaw na dinadala niya sa butikang pinagtatrabahuhan ko. At kapag natatapos ang duty ko ay niyayaya muna niya akong tumambay sa ihawan nila at pinapakain niya ng libre para raw busog na ako pag uwi sa bahay namin. Pero nahihiya ako kaya binabayaran ko pa rin. Kapag wala siyang masyadong iniihaw, nagkakaroon kami ng tsansa papadudot na makapagkwentuhan tungkol sa buhay at mga sarili namin. Tapos hindi ko na lamang namanayan na nahulog na ako sa kanya. Naging kami ni Boji at pagkalipas ng isang buwan ay nabuntis niya ako, papadudot.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot nung kolehiyo ako, ang focus ko lang talaga ay pag-aaral at makapagtapos. Kaya nga iniwasan kong pumasok sa kahit na anong relasyon. Para sa akin ay sagaba labang yon sa pagtupad ko sa aking mga pangarap. At nung nakapagtapos nga ako ay ganon pa rin ang nasa isipan ko. Maliban na lamang nang dumating sa buhay ko si Boji. Totoo pala ang kasabihan na kahit na anong talino mo, mabobobo ka pagdating sa pag-ibig. Aminado naman kasi ako na nawala ako sa focus ng mga panahong yon dahil nadaig ako ng aking damdamin. Pero napasubo na ako. Lalo na noong nagbunga ang relasyon namin ng boyfriend ko. Nagdesisyon kaming magsama sa isang bubong ni Boji Papadudot. Itinira niya ako sa maliit na kwarto sa compound kung saan ay puro kamag-anak niya ang kapitbahay. Pero hindi yon sementadong kwarto o maayos na compound dahil nasa squatters area lamang kami. Bali plywood lang ang dingding ng kwartong inuukupan namin na may mataas na kisame. Maliit lang din yon, mainit dahil kulob pero pwede nang pagtiyagaan. Binilhan at pinalagyan ko na lamang ng linoleum ang sahig para naman maging presentable. Nahiya na rin kasi ako sa lola ko na makitira sa bahay nila lalo pat buntis na ako. Tapos na rin naman ang responsibilidad niya sa akin noong graduate ako. Kaya nilakasan ko na lamang ang loob ko na tumayo sa sarili kong mga paa. At dahil wala namang kaming ipon ni Boji ay kinailangan ko magtrabaho pa rin sa butikang pinapasukan ko hanggang sa kabuwanan ko. Hirap kasi talaga kami sa pera at madalas kaming kapusin. Gusto ko ring bumili ng mga damit at gamit ng magiging anak namin kaya kahit malaki na ang tiyan ko noon at masakit na ang balakang ko ay tinitiis ko na lamang basta sumweldo ako. Dahil nga sa mga nararamdaman kong yon ay madalas na mainit ang ulo ko at lagi ko na lamang pinagbubuntunan ng galit at inis si Boji. Dahilan para mag-away kami, Papadudot. Anong iniiwan? Nandiyan lang ako kay Mang Domeng. Ang lapit-lapit lang nila sa atin oh. Pwede kitang takbuhin dito pag manganganak ka na. Kahit na! Yung punto rito, imbis na samahan mo ako rito sa bahay, nakuha mo pa talagang mangapit bahay. Ano ba kasi ginagawa mo ron? Wala. Nakikipagkwentuhan lang kina Paring RR. Sinabihan ko rin kasi sila nung isa ko pang tropa, si Macario. Nakukunin ko silang ninong ng anak natin. Para sureball na may pakimkim sa baby natin pag nagpabinyag tayo. Ewan ko sa'yo. Tingin mo sa mga ninong at ninang ng anak mo hingian ng pera? Oh, gano'n naman talaga ginagawa ng mga ninong at ninang, di ba? Kaya nga dinidiskartehan ko na sila. Ganda-ganda ng trabaho ni Paring RR sa call center. Si Macario naman sa pabrika, kaya may pera yung mga yun. Pero baka nakakalimutan mong pamilyado rin sila. Ay, bakit ba ang kontrabida mo sa lahat ng mga sinasabi ko? At ako pa talaga yung kontrabida ha? Alam nga naman yung mga kapitbahay natin, tayo lang naman yung magkausap. Alam mo, napapansin ko lagi mo na lang akong inaaway. Wala ka bang magawa sa buhay mo? Kasi nakakainis na eh. Kaya gusto ko laging lumalabas pag day off ko para hindi ko nakikita yung pagmumukha mo. Sa palagay mo gusto ko rin makita yung pagmumukha mo? Kapal mo ah. Kung may choice lang ako, papasok ako ngayon sa trabaho para kahit papaano lumaki-laki yung suswelduhin ko. Malapit na akong manganak, Boji, pero hindi pa rin sapat yung ipon nating pera. Saan na lang kami pupulutin ng anak mo nito? Bakit ba kasi pinoproblema mo yan? At bakit hindi ko po problemahin? Sige nga. Sinabihan ko na si Ate Joy ko. Papautangin daw niya ako para sa panganak mo. Kaya huwag ka na masyadong mag-alala. O tapos, paano mo babayaran yung utang na yon? Saka ko na po problemahin yun. Hindi ko pa nga hawak yung pera, pinag-iisip mo na ako. Palibasa, masyado kang kampante. Kaya hindi na ako nagtaka na hindi ka nag-ipon itong mga nakaraang buwan eh. Paano ako makakaipon? Maliit nga lang sinasahod ko dun sa iyawan. Para lang yung sa pagkain natin at bills. Minsan kulang pa.
Sana man lang kasi naisip mo na maghanap ng ibang trabaho. Yung susweldo ka ng disente lalo na ngayon na magkakaanak na tayo. Bakit pa? Ayos naman na ako sa pag-iihaw ko. Hindi ko na kailangan maghanap ng ibang trabaho. Yan yung ayaw ko sa'yo eh. Kontento ka na dyan sa ginagawa mo kahit wala kang pag-asenso. Ano bang masama doon? Hindi naman ako nagnanakaw. Gusto mo magnakaw ako para umasenso tayo? Hindi ko sinabi na magnakaw ka. Yun na rin yung pinalalabas mo eh. Hirap sa'yo, wala kang kabilib-bilib sa akin at sa trabaho ko. Akala mo ba hindi ko nararamdaman na ikinakaya mo ako? Ano bang pinagsasasabi mo? Palibasa, nakapagtapos ka ng pag-aaral. Ako hanggang grade 3 lang. Hindi ko naman iniinsulto yung natapos mo at hindi ko rin kinukumparang sarili ko sa'yo. Hindi raw, pero yun ang nararamdaman ko. Problema mo na yun. Anong sinabi mo? Sumusobra ka na! Sige, subukan mo lang nasaktan ako, ipapabarangay talaga kita. Sisiguraduhin ko rin na hindi mo na makikita yung anak mo. Papa Dudut, totoo nga na unti-unti mong makikilala ang isang tao kapag nakasama mo na siya sa isang bubong. At doon ko nga lubos na nakilala si Boji. Insecure siyang tao at ma-pride. Ayaw niyang tinatapakan ko ang ego niya dahil para sa kanya ay lalaki siya. At siya ang padre di pamilya. Ayaw ko rin namang magmarunong sa harapan niya kahit na ako itong nakapagtapos ng pag-aaral sa amin. Pero para siyang pako na kailangang laging pukpukin para bumaon. Wala siyang sariling pag-iisip at pagkukusa na sumubok ng ibang trabaho nang sa ganon ay lumaki-laki naman ang kanyang sweldo. Katwiran ni Boji, hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral kaya baka maliitin siya ng ibang tao. Kaya hanggang pag-iihaw na lamang daw ang kaya niyang gawin. Ang pag-iihaw ng barbecue ang plano niyang gawin hanggang sa pagtanda niya. Pero magkakaanak na kami at kahit na ilang beses kong pinaliwanag sa kanya na mas magiging malaki na ang mga gastusin namin ay hindi niya pa rin yon maintindihan. Lagi niyang sinasabi na kung mangangailangan kami ay nandyan naman ang iba niyang kamag-anak para hingan namin ng tulong at utangan. Doon ako lalong na-frustrate sa kanya at hanggang sa sumapit na ang araw kung kailan manganganak na ako. At abot langit ang konsumisyon na nararamdaman ko kay Boji. Buti na lamang at dumalaw sa tinutuluyan namin si Leslie para kumustahin ako pagkalipas ng 1 linggo. Kumusta ka na ba? Ito, pagod at puyat. Hirap pala ng may baby. Laging alanganin yung tulog ko. Buti pa nga si Boji, kumpleto yung tulog kasi kapag umiiyak yung anak namin, iniiwan niya ako rito sa bahay at doon nakikitulog sa ate niya. Ano? Seryoso ba yun? Oo. At hinahayaan mo lang? Noong una nagagalit ako kasi parang pinababayaan niya lang ako dito mag-alaga sa anak namin. Hindi parang. Kasi pinababayaan ka niya talaga. Nasaan ba naman ang utak ng Boji na yun? Kapapanganak mo pa lang tapos ganyan ka na niya tratuhin? Katwiran niya kasi may trabaho pa siya kinabukasan. Paano na lang daw siya makakapagtrabaho ng maayos kung inaantok siya dahil sa ingay ng iyak ng anak namin. Kaya ayun, hinahayaan ko na lang. Pagod na rin kasi ako magalit sa kanya. Mas galit pa siya sa akin. Kapal naman ang mukha niya. Pwede ba ako magsabi sa'yo? Kasi hindi ko na kaya eh. Sobrang bigat na sa dibdib ko eh. Pakiramdam ko pag hindi ko na ilabas to, sasabog na lang ako bigla. Oo naman. Best friend mo ko, diba? Magsabi ka lang sa akin. Pagod na kasi ako. Mahal ko naman yung anak namin ni Boji pero naisip ko, masyado pang maaga para dumating siya sa buhay ko. Ano bang ibig mong sabihin? Sana hindi mo na ako pumayag na mabuntis ni Boji noon. Sana hindi ko na lang siya nakilala o kung sana iniwasan ko na lang siya. Alam mo naman na mataas yung pangarap ko sa buhay, di ba? Oo naman. Pangarap kong magtrabaho, makapag-ipon ng pera at matulungan sina nanay sa probinsya. Pero hindi na yun natupad kasi ako mismo kailangan ko ng tulong eh. Sobrang awang-awa ako sa sitwasyon namin ng anak ko nung nanganak ako.
Kasi public hospital lang yun. Siksikan kami sa ward tapos may kahati pa kami sa higaan. Nakatagilid na nga lang ako, pati yung anak ko para lang magkasya kami. Kaya minsan, mas gusto ko na lang matulog sa upuan kahit na masakit yung buong katawan ko. Tumagal din kami ng 2 gabi doon pero grabe ang hirap namin. Pakiramdam ko doon ako mamamatay kaya sinabi ko kay Boji na iuwi na kami ng baby namin dito sa bahay. Tapos pagdating dito panibagong problema na naman. Hindi pa nga ako nakakabawi ng lakas mula sa panganganak kailangan ko na rin kumilos dito sa bahay. Anong ibig mong sabihin? Paanong kumilos dito sa bahay? Ano pa nga ba? Di umastang asawa kay Boji. Kailangan ko magluto ng pagkain namin at maglaban ng mga gamit kasi hindi siya marunong. Matatambakan lang kami ng mga umog na labayin at ayoko naman yun kasi may baby kami. Pag hindi naman ako nagluto, bibili lang si Boji ng kanin at ulam sa labas. Kung minsan magdadala lang siya ng ihaw-ihaw na paninda niya Sawa na ako doon. Purgang-purga na ako doon. Gusto ko naman kumain ng matinong pagkain. Sige, iiyak mo lang. Nandito lang ako para makinig sa'yo. Malaki lang talaga pagtatampo kay Boji kasi mukhang wala lang sa kanya yung sitwasyon ko. Sinabihan niya pa akong maarte kasi namimili raw ako ng ulam. Lakas naman ang loob niyang sabihan ka ng maarte. Siya kaya ang mga anak tapos magpadede sa baby ninyo. Kailangan mo talaga ng masustansyang pagkain yan. At hindi puro yung ihaw-ihaw nila na pag nasobrahan ka magkakasakit ka pa sa bato. Kasalanan ko rin naman kasi hinayaan ko yung sarili ko na mahulog sa kanya tapos nagkaanak pa kami kaya wala na talaga akong kawala. Hindi ko na matutupad yung mga pangarap ko. Huwag mong sabihin yan. Kasi naniniwala pa rin ako na matutupad mo lahat ng mga pangarap mo. Siguro sa ngayon medyo malabo pa kasi may baby ka Pero hindi naman habang buhay alagain niyang anak mo. Basta tiwala lang, okay? Okay. Sana nga tama ka. Basta wag ka lang mawawalan ng pag-asa. Laban lang. Pag kailangan mo ng kausap, nandito lang ako. Dadalawin kita lagi rito para makita ko rin lagi yung inaanak ko. Papadudod siguro nga ay emosyonal lamang ako ng mga panahong yon. Kaya nailabas ko kay Leslie ang lahat ng daing at hinanaing ko sa buhay namin ni Boji. Pero hinayaan lamang ako ng kaibigan ko na umiyak at magkwento dahil alam niyang makakatulong sa akin na mailabas lahat ng yon. At totoo nga kasi dahil gumaan ang dibdib ko pero nandun pa rin yung tinik sa lalamunan ko. Don't get me wrong, masaya naman ako sa pagdating ng baby namin. Thankful ako kasi ligtas ko siyang naisilang pero paano na? Ano ang susunod? Nag-resign na rin kasi ako sa pinagtatrabahuan kong butika kaya wala na akong pinagkakakitaan pa. Bukod doon ay sigurado akong magiging limitado na ang mga galaw ko dahil sa pag-aalaga ng anak namin. Tapos ay hindi ko pa maasahan si Boji sa maraming bagay. Ang hirap para akong mababaliw. May kinakasama nga ako pero para pa rin akong mag-isa. Gabi-gabi ay nananalangin ako sa Diyos na sana'y maghimala siya sa pamilya namin, Papa Dudut. Natulungan niya kami kasi natatakot akong maranasan din ang anak namin na maghirap. Noon pa nga lang na isinilang siya ay hikahos na kami. Paano na lamang kaya pag lumaki na siya? Yun talaga ang kinakatakot ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot mabilis na lumipas ang 1 taon, natuon ang buong atensyon ko sa pag-aalaga sa anak namin ni Boji. Sakitin kasi ito, payat at may pagkalampa. Kaya kahit gustuhin ko mang magtrabaho ay ayaw ko namang ipagkatiwala ang anak ko sa ibang tao. Pero nung nawala ng hanap buhay si Boji dahil nalugi ang ihawa na pinagtatrabahuhan niya, ako na ang kusang loob na kumilos para maghanap buhay. Alam ko naman na sa aming dalawa ay mas capable akong makapasok sa magandang trabaho dahil may tinapos ako. Pero dahil matagal din akong natenga, ay nakaramdam din ako ng pag-aalinlangan. Mabuti na lamang at to the rescue ang best friend kong si Leslie nang alokin niya akong maging tauhan sa laundry shop ng sister company kung saan siya nagtatrabaho.
Hiring daw kasi doon at minimum pa rin ang kita pero meron namang bayad ang OT at may mga benepisyo pa. Bukod doon ay malapit lang din sa amin kaya hindi na ako talo sa pamasahe. Nagbabaon na lamang ako ng pagkain para makatipid dahil sa trabahong yon ay nakabili nga ako ng TV para naman may libangan kami sa gabi. Sinipagan ko talaga ang pagpasok araw-araw para makapag-ipon ako at makapagpundar ng mga gamit sa bahay. Bukod doon ay masaya rin ako dahil nailalabas na namin ang anak namin at napapakain sa mga fast food na dati-rati tinuturo lamang niya dahil hindi namin kayang kainan. Kaso kung kailan ayos na sana ang lahat ay bigla namang umeksena ang kinakasama ko. Ano? Nasisiraan ka na ba ng ulo? Siraulo na kung siraulo. Pero sundin mo na lang yung sinabi ko. At bakit ko naman gagawin yun? Kasi sinabi ko. Boji naman, wag mo naman gawin sa akin to. Wag mo akong pag-resignin sa trabaho ko. At bakit ayaw mo? Siguro totoo na may relasyon kayo nung katrabaho mong lalaki, no? Aminin mo na. Wala akong aaminin dahil wala naman kaming relasyon. Hindi ako naniniwala sa'yo. Nagsasabi ako ng totoo, ikaw yung nag-iimbento. Ah, ganon? Halika nga rito. Aray ko naman, wag mo naman ako sabunutan. Bakit hindi? Masyado ka nagmamatigas. Dapat lang sa'yo turuan ng leksyon. Boji! Bibitiwan lang kita kapag sinunod mo yung sinabi ko. Simula sa araw na to, hindi ka na papasok sa trabaho mo. Pero paano na lang yung pamilya natin? Pag nawalan ako ng trabaho, baka magutom tayo. Hindi mangyayari yun kasi ako magtatrabaho sa atin. Aray ko, bitiwan mo na ako, sabi. Ayan. Sana sa susunod magtanda ka na. Kasi bubunutin ko talaga mga buhok mo sa anit mo. Ang sama mo. Hindi ako masama. Saka ikaw naman yung may kasalanan. Masyado ka nagmamatigas. Hindi pagmamatigas yon. Iniisip ko lang kapakanan ng pamilya natin pag umalis ako sa trabaho ko. Hirap sa'yo, masyado ka mapagduda. Magagawa ko pa ba mang lalaki pamilyado na akong tao? Malay ko ba, ikirengkeng ka. Ano sinabi mo? Totoo naman ah. Dali mo nga nahulog sa akin nung panaybigay ko sa'yo ng iyaw-iyaw, di ba? May pasabi-sabi ka pa na ayaw mo mag-boyfriend pero bakit mo ako sinampal? Nagtanong ka pa talaga sobrang kapal ng mukha mo na sabihin sa akin yung bagay na yon. Para sa kaalaman mo, hindi ako kirengkeng. Masyado ka lang matamis manalita kaya nahulog ako sa'yo. Pero siguro mali talaga na nagkagusto ako sa'yo noon eh. Kasi kung nireject na kita noon pa, di sana hindi ako nakatira sa masikip, mainit at pangit na pamamahay na to. Hindi sana kami nakakaranas ng kagutuman ng anak mo. Hindi kami magtitiis sa kakarampot mong sweldo dahil pul-pul ka. Walang pangarap sa buhay at mahina dumiskarte. Alam mo, sana hindi na lang kita nakilala eh. Siguro mas maayos buhay ko ngayon. Ah, ganon? Di lumayas ka na sa pamamahay ko kung iinsultuin mo lang din ako. Masasaktan ka talaga kasi masyado ka madaldal. Bitawan mo ako, sabi! May salahi ka bang aso? Kinagat mo pa talaga ako. Pasalamat ka, yan lang ginawa ko sa'yo. Naku, Janina, pasalamat ka. Kaya ko pa rin magtimpi. Kasi kung hindi, kanina pa kita inuntog sa dingding. Nakakairita kang babae ka. Mas nakakairita ka! Basta ha, gawin mo yung sinabi ko. Umalis ka na dun sa trabaho mo. Kasi pag hindi mo sinunod gusto kong mangyari, may kalalagyan ka talaga. Kilala mo ako. Tinutotoo ko pag sinabi ko. Papa Dudut, hindi ko alam kung saan galing ang mga pagbibintang na yon ni Boji. Inosente ako at wala akong ginagawang masama at hindi ako nanlalalaki. Bakit ko gagawin yon? Pamilyado na akong tao. Kaya nga sobrang inis ko sa kanya at dismayado na rin dahil sa mga pinagsasasabi niya sa akin. Bukod doon ay kilala naman niya yung kasamahan kong lalaki dahil nakikita niya yon kapag sinusundo nila ako ng anak ko sa pinagtatrabahuhan ko. Nagkakakwentuhan pa sila kaya akala ko ay ayos lamang ang lahat. Yun pala ay pinagseselosa na niya ito
Kaya naman gulat na gulat ako. Pero bukod doon ay hindi ko matanggap na sinaktan niya ako dahil lang sa bagay na yon, Papa Dudut. Pero dahil nga ayaw magpatalo ni Boji, pinanindigan niyang siya na ang maghahanap buhay sa amin. Hindi sana ako papayag kasi alam kong mahina siyang dumiskarte. Pero nung tinakot na niya akong makikipaghiwalay sa akin at ilalayo pa ang aming anak pag hindi ako nag-resign, ay doon ako nag-alala ng husto. Kaya nga para hindi na lumaki pa ang gulo ay sinunod ko na lamang ang sinabi niya. Malungkot ako at nalungkot din si Leslie noong nalaman na umalis na ako sa pinagtatrabahuhan ko. Pero pinaliwanag ko sa kanya na kapag may kinakasama na siya sa buhay, kailangan talaga niyang magsakripisyo. Naintindihan naman yon ang kaibigan ko at sinabi na lamang na kung kailangan ko ng tulong ay huwag akong mag-alangan na lumapit sa kanya, Papa Dudut. Tulad ng napagkasunduan, si Boji na nga naghanap buhay sa amin. Pero lagi siyang pa-extra-extra sa trabaho kaya wala rin siyang permanenteng kita. Ang masakit pa rito ay nabuntis niya ulit ako pagkalipas ng 2 buwan. Kasalanan ko rin naman kasi kinatamaran kong inumin yung pills na nireseta sa akin sa center. Kaya ayon, nagbunga na naman ng bata ang pagsasama namin. Ayoko pa kasi sanang magkaanak kami ulit dahil nga maliit pa ang panganay namin at napakahirap din ang buhay. Kaya nga kinausap ko ng masinsinan si Boji tungkol sa plano kong gawin, Papa Dudut. Ano? Nasisiraan ka na ba? Hindi ako nasisiraan. Walang nasisiraan dito. Bakit gusto mong umuwi sa Sorsogon? Sige nga, kung di ka ba naman baliw. Nandun kasi ang nanay ko, Boji. Sinabihan niya ako na doon na lang mga anak para maalagaan niya ako. Nakwento ko kasi sa kanya nung sitwasyon ko rito nung nanganak ako sa panganay natin. Kaya naman pala. Anong kaya naman pala? Kaya ka pinauuwi doon ng nanay mo kasi kung ano-anong kinuwento mo doon. Siguro sinabi mo na pinababayaan kita rito kaya ayaw mo na dito mga anak, no? Totoo naman na pinabayaan mo ko nung nanganak ako sa panganay natin Mas madalas pa nga yung gabi na hindi kita kasama rito sa bahay natin dahil nandun ka sa ate mo kasi Kasi ayaw mong mastorbo yung tulog mo sa iyak ng anak natin. Ayaw mong magpalit ng diaper niya kasi nandidiri ka kamo. Ayaw mo rin akong tulungan sa mga gawaing bahay kahit na alam mong nagpapadede ako. Matagal na yon. Saka bumawi naman ako sa inyo pagkatapos, di ba? Bumawi raw. Sa pagkakatanda ko, nagdadabog ka pa kapag inuutusan kita maghugas ng pinggan. Huwag ka na kasing manumbat. Ako naman nag-alaga sa anak natin nung nagtatrabaho ka. Hindi ako nanunumbat. Ayoko lang maranasan ulit yung nangyari ngayong buntis na naman ako. Sana naman intindihin mo. Naiintindihan ko naman, pero ayoko dun sa inyo. Bakit? Mabait naman sila nanay at tatay Oo, pero hindi ako sanay. Wala akong kakilala dun. Ano na lang trabahong papasukin ko, di ba? Pwede kang ipasok ni Kuya sa auto supply na pinagtatrabahuhan niya. Maganda pa sweldo doon tsaka may binipisyo. Tutulungan tayo doon nila nanay at tatay kaya pumayag ka na. Sumama ka na sa amin ng mga anak mo sa Sorsogon. Ewan, ayoko pa rin. Masanay ako rito sa Maynila. Dito na ako pinanganak, kaya dito na ako mamamatay. Ano ba namang klaseng katwiran yan? Basta, hindi mo na mababago yung desisyon ko. Kung gusto mong umuwi, kayo na lang ng mga bata. Pero ibig sabihin lang nun, hiwalay na tayo. Ano? Narinig mo yung sinabi ko. Kung gusto mong umuwi sa Sorsogon, kayo na lang ng mga bata. Pero hiwalay na tayo pag ginawa mo yon. Boji naman, hahayaan mo lumaki yung mga bata na walang ama? Mangyayari lang yon kapag nilayo mo sila sa akin. Ibig sabihin, kasalanan mo kasi ginusto mo yon. Sira ka ba? Nag-adjust ako nung tumira kasama mo rito pero hindi ka man na makakapag-adjust nung ako naman ang nagyayaya sa yung tumira sa probinsya namin. Baka nga mas maging mabuti pa yung buhay natin doon kaysa dito. Siguro kaya ayaw mong sumama sa amin kasi duwag ka. Anong sinabi mo? Duwag ka, Boji. Hindi ako makapaniwalang nagkaroon ako ng kinakasamang duwag at hindi kayang tumayo sa sariling mga paa. Lintik ka, Janina, ha? Ulitin mo pa yan kundi... Kundi ano? Sasaktan mo ako?
Sasampalin? Sige, gawin mo para lalo kung gustuhin ilayo sa iyo yung mga anak natin. Tandaan mo, konti na lang malapit na ako mapuno sa'yo. Pinagtiyagaan kita, inintindi kasi kinakasama kita. Akala ko rin magbabago ka pero habang tumatagal lalo ka lang lumalala. Kung wala kang pangarap sa sarili mo, kung kontento ka na sa buhay mo, pwes, wag mo kami idamay ng mga anak mo. Sawang-sawa na akong pakisamahan ka. Bahala ka na sa buhay mo! Papa Dudut, hindi ko akalain na nagmahal ako ng isang duwag at mahina ang loob sa katauhan ni Boji. Kaya nga sobrang dismayado ko rin sa sarili ko dahil pinili na lamang ako or pipili na lamang ako ng lalaki ay doon pa ako bumagsak sa isang katulad niya. Kaya nga simula ng mga sandaling yon ay lalo akong naging desidido na umuwi na sa amin at iwanang mag-isa ang kinakasama ko sa Maynila. Wala na akong pakialam kahit na mga hulugan pa yon na maghihiwalay kami, makalayo lamang kami ng mga anak ko sa kanya. Kung tutuusin ay parang matagal na rin naman akong single parent sa mga anak ko. Kaya alam ko sa sarili ko na sa una lang mahirap at masakit. Pero sa huli ay makakayanan ko. Nang sumunod na buwan ay nagpasundo ako sa nanay ko sa Maynila para umuwi sa Sorsogon. Wala na rin namang nagawa ang iba pang kamag-anak ni Boji sa desisyon ko habang siya ay patuloy pa ring nagmamatigas na hindi sumama sa amin. Doon pa lamang ay tinanggap ko na hindi niya kami ganong kamahal para piliin. Kaya umalis kami ni nanay sa tinutuluyan namin pauwi sa probinsya. Dito ko na nga pinanganak ang pangalawa ko sa Sorsogon at aaminin kong may sa ilang buwan din akong umasa na pupuntahan kami doon ni Boji. Pero hindi na yata mangyayari yon matapos kong matanggap ang balita na meron na raw siyang bagong kinakasama at magkakaanak na rin sila. Masakit, oo. Pero pinagpasa Diyos ko na lamang ang lahat. Hindi siya kawalan sa amin ng mga bata dahil kontento na ako sa buhay ko sa ngayon. Sa kasalukuyan ay nag-reseller ako ng mga frozen goods at meron na rin kaming munting tindahan dito sa bahay ng mga magulang ko. Noong nakapagpundar ako ng laptop at nakapagpakabit ng internet ay nag-aral ako para maging isang VA. Sa awa naman ng Diyos ay meron na akong mga kliyente kaya kumikita rin ako ng sapat at matino. Kung tatanungin ninyo ako kung kumusta na ang puso ko, masasabi ko Papa Dudut na unti-unti na akong naghihilom. Mas naging matatag din ako sa buhay dahil sa mga pinagdadaanan ko. Kaya kahit papaano ay thankful pa rin ako na nalagpasan ko yon. Ang mahalaga na lamang sa akin ngayon ay ang kapakanan ng mga anak ko at ng pamilya ko. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere sa Barangay Love Stories. Gusto ko na rin pong kunin ang pagkakataon na magpasalamat sa inyong programa dahil ito ang nagsisilbi kong kaibigan at libangan. Number 1 po talaga kayo sa puso ko. Ang inyong kapuso at kabarangay, Janina. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever. Barangay LS 97.1. Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kaya mo bang makihati ng asawa? Kaya mo bang tiisin ang sakit na yung taong dapat para sa iyo ay kahati mo pa sa ibang tao? Ikaw, kaya mo ba ang ganitong sitwasyon? Papayag ka bang makihati? Papayag ka bang hindi mo makukuha ng buo ang isang bagay na alam mong ikaw ang higit na may karapatan?
Papayag ka ba na dapat hawak mo siya pero dapat kang pumayag na ipahawak din siya sa iba pag sa'yo ay nagsawa na siya? Paano mo makakayanang mapunta sa isang sitwasyon kung saan ay kinakailangan mong makihati para lahat ay masaya kahit alam mong nadudurog ka na? Paano mo maaatim na tignan at mahalin ang isang taong dalawa kayong pinili sa buhay niya? Hindi ba dapat ikaw lang? Hindi ba dapat sayo lang? Hindi ba dapat hindi ka makikihati dahil ikaw ang nauna at sayo lang dapat ang pagmamahal niya? Mga kabarangay, samahan niyo akong itampok ang kwento ni Miss Marites, isang babaeng handang makihati sa pagmamahal, wag lang mawala ang taong mahal niya. Kaya mo ba ang ginagawa niya? Samahan niyo akong kilalanin siya sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw sa iyo at sa lahat ng mga nakikinig sa iyong programa. Ako nga pala si Marites, 35 years old at kasalukuyang naninirahan sa isang liblib na probinsya. Kasama aking kinakasama na si Romano. Mas matanda ng 10 taon sa akin. Halos 2 dekada na kami ngayon na magkasama. Walang naging problema ang aming relasyon noong mga nakaraang taon. Kahit sabihing wala pa kaming anak ay hindi yun naging hadlang para maging masaya kami sa aming pagsasama. Sabi nga ni Romano, darating din yon, maghintay lang kami. Habang wala pa kaming anak ay nag-iipon muna siya. Sa mahabang panahon ay nagtatrabaho ito sa isang bentahan ng feeds sa bayan. Kapag day off naman ito ay nasa bukid ito at nanguhuli ng mga daga, lalo na kapag panahon ng pag-aani. May proyekto kasi ang aming barangay na manghuli ng mga daga, mga pumipeste sa aming palayan. Ang kinikita niya ay sapat sa aming dalawa at kahit papaano ay nakakapag-ipon naman kami para mabili rin yung inuupahan naming lupa at bahay. Gusto kasi naming mabili na ito para kapag nagkaroon na kami ng anak ay hindi na kami mamroblema masyado sa gastos. Yon ang plano namin. Pwede naman akong magtrabaho pero ayaw ni Romano. Para sa kanya kasi ay dapat daw ang babae ay sa bahay lang. At inaasikaso ang pangangailangan ng asawang lalaki. Pumayag naman ako. Hindi naman niya ako napabayaan kaya masaya akong nasa bahay lang, Papa Dudut. Maayos kami ni Romano. Maayos noon. Nagkasira-sira lang nang dumating at nakitira sa amin ang matalik kong kaibigan na si Elsa. Mas bata lang ng 3 taon sa akin. Dito magsisimulang mawasak ang masayang tahanan na matagal kong pinangalagaan. Anong ibig sabihin nito? Marites, Kumalma ka, Marites! Kumalma ka! Paano ko kakalma? Nakapatong ang hubad mong katawan kay Elsa. Paano ko kakalma? bago ka mag-isip ng mali. Bago ako mag-isip ng mali? Wala pa bang mali sa ginagawa nyo ngayon? Nakahubad kayong pareho at magkatikit ang mga katawan nyo sa kama ko! Sa kama natin, Romano! Baboy ka! Baboy kayo! Huwag kang sumigaw! Nakakaya sa kapitbahay! Pag-usapan natin to, Marites. Huwag nating idaan sa galit ang lahat. Bakit hindi ako magagalit? Bakit? Ano, kakalma ko? Asawa ko nakapatong sa matalik kong kaibigan? Ano, dapat magsaya ko? Dapat ba magpakatay ako ng baboy para ipagdiwang to? Huwag mong hintayin na masaktan kita dahil sa lakas ng bunganga mo. Sinabi ko na sa'yo na nakakaya sa mga kapitbahay eh. Bakit, Romano? Hindi mo pa ba ako sinaktan sa ginawa niyong dalawa? Marites. Hindi ko kinakausap ko, ha? Ahas ka! Ahas! Tumigil ka na sabi! Bakit? Bakit kasalanan ko? Bakit parang ako yung mali dito? Hindi ba dapat kayo yung umintindi sa akin? Kayo yung may simpatsya? Kayo yung humingi ng pasensya? Bakit parang ako yung nahuli dito na nagkamali? Bakit ako? Ang
Nandito na tayo eh. Wala na tayong magagawa. Nahuli mo na kami ni Elsa. Ganun lang yan. Tatanggapin ko na lang yung nakita ko. Tulad ng sinabi ko, wala ka nang magagawa. Nangyari na eh. Pero sana hindi mo ginawa. Sana hindi nyo ginawa. Marites, alam kong mali ang ginawa namin pero nagmamahalan kami. At anong tawag mo sa amin ni Romano? Magkaibigan lang? Sa loob ng halos 2 dekada, magkaibigan lang ba kami? Elsa, anong ginawa mo? Pinatuloy kita dito sa bahay. Inasikaso kita. Hindi ako nagkulang sa'yo. Kahit nung mga bata pa tayo, hindi ako nagkulang sa'yo. Alam ko naman yun, kaya nga nahihiya ako sa nakita mo. Aba, dapat ka lang mahiya. Dahil tinuring na kitang nakababatang kapatid ko, tapos ganito? Ganito ang maaabutan ko? Romano, kinulang ba ako ng galing sa kama para humanap ka pa ng iba? At sa kaibigan ko pa talaga. Ang bastos ng bunganga mo, Marites! Ako pa ang bastos? Ako pa? Gusto mo bang masampal ka ulit? Sinabi ko na sa'yo na tumigil ka na, di ba? Mag-uusapan natin to. Elsa! Kaibigan kita. Matalik kitang kaibigan. Bakit? Bakit mo to nagawa? Marites, nagmahal lang ako. Sana maunawaan mo. Maunawaan. Kulang pa ba ako sa pangunawa? Buong buhay ko ay inunawa ko si Elsa. Mga bata pa lamang kami ay matalik na kaming magkaibigan. Kapitbahay namin sina Elsa at alam namin sa bahay na hindi maganda ang trato sa kanya ng kanyang lola. Wala na siyang magulang. Nawala na lang daw na parang bula kaya naman lumaki ito sa piling ng kanyang lola na halos hindi siya ituring na apo. Naririnig namin madalas ang pananakit nito kay Elsa. Minsan nga sa gabi ay hinahabol pa nito ng kawayang pamalo si Elsa sa tuwing umiiyak ito dahil sa gutom. Sobrang patpatin si Elsa noon, Papa Dudut. Kulang sa nutrisyon dahil mas inuuna ng lola niya ang pagsusugal kesa bumili ng bigas. Sinusubukan ng magulang ko na kunin si Elsa noon para sa amin na tumira pero ayaw ng lola niya. Kailangan daw nito si Elsa para may inuutusan siya sa bahay dahil mahina na siya. Balak nga rin siyang pag-aralin ni nanay noon dahil grade 2 lamang ang tinapos nito. At hindi na ipinagpatuloy ng lola niya ang pag-aaral niya. Sapat na raw na marunong siyang sumulat at magbasa ng kaunti. Hanggang isang araw ay inatake sa puso ang matanda at yon ang naging dahilan para pumanaw ito. At naging dahilan naman para mapunta sa amin si Elsa. Dito na nagsimula ang pagkakaibigan naming dalawa. Dito na nagsimulang makihati siya sa mga bagay na meron ako. Lalong-lalo na sa pagmamahal ng magulang ko. Hindi naman yon problema dahil gusto ko rin naman na magkaroon ng kapatid at sa katauhan ni Elsa ay nagkaroon nga ako. Lagi kaming magkasama ni Elsa. Mula pagpasok sa eskwela hanggang sa paglalaro sa bakuran. Lumaking mahiyain ito sa akin lang ito komportableng nakikisama. Kaya nga sa magulang ko ay ilag pa rin ito lalong-lalo na sa kanyang klase, Papa Dudut. Laging namumroblema ang kanyang mga guro dahil hindi ito umiimik sa klase. Hanggang isang araw ay nalaman na lang namin na hindi pala ito pumapasok. Pinagalitan ito ng nanay pero hindi naman sinaktan. Kinausap niya ito at sinabi ni Elsa na hindi siya sanay mag-aral. Natatakot daw siya sa ibang tao. Sa amin lang siya may tiwala. Sinubukan pa siyang kumbinsihin ng nanay ko na makakasanayan din ito ang pag-aaral pero ayaw talaga niya. Kaya naman hindi na rin ito pinilit pa na mag-aral. Kami na lang ang nagtiyagang magturo sa kanya sa bahay gamit ang mga lumang libro at notebook ko. Ako pa nga madalas ang nagiging guro nito na ikinakatuwa ko naman dahil para lang kaming naglalarong dalawa pero may natututunan siya. Hindi nga nakatungtong pa ng high school si Elsa. Tinulungan na lang nito si nanay sa gawaing bahay at sa pagbebenta ng gulay sa palengke.
Mas maraming alam na trabaho si Elsa dahil sinanay siya ni nanay. Ako naman ay tumigil na rin sa pag-aaral noong tumungtong ako sa 3rd year high school. Ang naisip ko noon ay sapat na yon para makahanap ako ng trabaho. Yung mga dalaga sa amin ay 2nd year high school nga lang ang tinapos, pero tignan mo at nakakuha ng trabaho sa bayan bilang mga tendera at ganun din ang gusto ko. Nakuha naman akong tendera pero umabot lang ako sa 1 buwan dahil palpak daw ako. Naging malungkot man yon para sa akin pero naging masaya pa rin ako dahil kahit papaano ay nakilala ko sa kabilang bentahan ng feeds si Romano. Niligawan ako nito hanggang sa ma-in love ako sa kanya. Tutol noon si nanay dahil bata pa ako noon pero sadyang naging matigas ang ulo ko at ipinaglaban si Romano. Kaya naman lumayas ako sa bahay at doon tumira kay Romano na may kalayuan sa bahay namin. Pinabayaan na lamang ako ni nanay at malaki na raw ako. Bahala na raw ako sa buhay ko. Si Elsa naman ay dumadalaw-dalaw lang sa akin kapag wala siyang ginagawa. Dinadalhan ako nito ng mga pagkain na luto ni nanay. Tinutulungan din niya ako sa mga gawaing bahay lalo na sa paglalaba. Magaling maglaba si Elsa. Palibhasa ay naturuan ni nanay. Kaya siyang nagturo sa akin. Masaya ako nakasama si Elsa kaya naman noong sinabi niyang gusto na niyang bumukod kina nanay ay sinuportahan ko siya. Ang sabi niya ay dito muna siya sa bahay pansamantala para makatulong ko din daw siya. Kahati ko raw siya sa mga trabaho sa bahay para hindi na ako mahirapan at pwede niyang samahan si Romano sa panghuhuli ng daga sa bukid. Pumayag naman ako. Mapapagaan ang buhay ko kapag andyan si Elsa pero impyerno pala ang hatid nito sa tahanan na binuo namin ni Romano. Anong gagawin natin ngayon? Tapusin yung namamagitan sa inyo ni Elsa at aalis siya rito. Ako? Aalis? Bakit? Dahil malandi ka. Dahil sa'yo nang galing ang kati ng higad. Para namang di ka naging makati dati kay Romano eh. Natatandaan mo pa ba? Ikaw ang dahilan kung bakit sila nagkahiwalay ng kinakasama niya noon. Aba talaga? Tumahimik na kayong dalawa! Ang pag-uusapan ay yung ngayon at hindi yung noon. Tama. Pag-usapan natin ngayon, yung ngayon na nangyari sa inyo. Uulit-ulitin ba natin yun? Oo, nagsiping kami. Hindi lang 1 beses kundi ilang beses habang wala ka o habang tulog ka. Habang tulog ako? Madali lang namang gawin yun sa sala. Tulog mantika ka kasi. Elsa, tumigil ka na. Anong gusto mo mangyari, Romano? Papalayasin mo ba ang babaeng yan o… O ikaw yung lalayas. Bakit ako nga alis? Akong legal na asawa. Ay kasal ba kayo? Di ba hindi? Ilusyonada. Talagang… Tumigil kayong dalawa! Tumigil kayo! Ipaglalaban ko ang karapatan ko bilang bilang kinakasama mo sa mahabang panahon. Ako ang may karapatan sa'yo. May karapatan din ako. Sa lagay nating dalawa, ako ang nauna. Umangalawa ka lang. Ako nga yung pangalawa pero ako yung nauna. Naunang mabuntis niya. Buntis ka? 2 buwan. Bakit ngayon mo lang sinabi? Nagkakagarapalan na naman sa pwesto sa buhay mo eh. Ilalabas ko na ang baraha ko. Marites, umalis ka na. Talo ka na. Kaano niyo na ako katagal niloloko? Gusto mo talagang malaman? Mga 7 buwan na siguro. Eh si Romano naman kasi, ayan, di nakapagpigil. Masyadong ginanahan sa akin. Eh masisisi mo ba siya? Tingnan mo nga yung katawan mo kumpara sa akin. Masyado ko ng tuyo para pag nasaan pa nitong si Romano. Ang kapal din ang mukha mo, Elsa. Kung gaano kaganda yung hubog ng katawan mo, gano'n namang kasama ang hubog ng ugali mo. Ipapabarangay kita! Bakit ako? Eh kaming dalawa ni Romano ang gumawa nito. Ikaw lang ang gusto ko madiin dito dahil ikaw yung nangati at nagpakamot. Nangati rin si Romano. Sadyang magaling lang akong mangamot kaya sa akin siya lumapit. Sabi nang tumigil na kayo eh. Ayusin mo to, Romano. Mamili ka sa amin. Ako at ang anak mo? O siya? Wala akong pinipili sa inyo. Huwag mo sabihin pinapaalis mo kami. Wala akong pinipili.
Pero pareho kayong mananatili rito hanggat pinag-iisipan nating tatlo kung ano ang dapat gawin. Pero Romano! Wala nang pero. Sumunod na lang kayo pareho. Papadudot si Romano ang nasunod na manatili kami ni Elsa sa bahay. Naghati kaming pareho sa asawa ko, Papadudot, at hindi yun madali para sa akin. Tatlo kaming nasa kama natutulog sa gabi at hindi yun komportable sa akin, lalo na kapag niyayakap ni Romano si Elsa at tumatalikod ito sa akin. May mga gabi rin na nararamdaman kong nagsisiping sila kapag inaakala nilang tulog na ako. Sobrang nababastos na ako sa sitwasyon, Papadudot, pero wala akong magawa kundi ang magtiis at ilihim ang sakit. Ayaw mamili sa amin ni Romano. Pareho raw siyang may obligasyon sa amin. Ako bilang matagal na niyang kinakasama at si Elsa naman ay nabuntis niya. Ang sabi niya ay masasanay din daw ako sa sitwasyon na yon. Kung hindi man raw ako masanay, umalis na lang daw ako kung hindi ko kaya. Pareho kaming nagmatigas, Papadudot. Lalo na ako. Paano ako? Mahal ko si Romano at alam kong masigit akong may karapatan. Kabit lang si Elsa, pero anong magagawa ko? Hindi kami kasal at hindi kayang panghawakan ang tagal ng pagsasama namin dahil hindi nga yun legal. Mas malaki pa ang tsansa ni Elsa na maging legal dahil may anak na sila. Malakas ang loob ni Elsa na ipaglaban ang posisyon niya dahil nabuntis siya ni Romano, pero hindi ako papayag. Hindi ko kayang wala si Romano. Kahit ganon ang ginawa nito sa akin ay mahal ko siya. Mahal na mahal. Tanga na akong tanga, Papadudot, pero akin dapat siya. Hindi ko alam kung paano mabubuhay nang wala siya. Wala akong ideya sa mundo sa labas. Sinanay ako nito sa mundo sa loob lamang ng tahanan namin. Paano ako mabubuhay nito pag ako ang unang lumabas sa bahay na yon? Hindi ko maiwasang balikan ng nakaraan namin ni Elsa, Papadudot, kung paano itong nakihati sa lahat ng meron ako. Mula sa mga laruan hanggang sa pagmamahal at atensyon ng pamilya ko. Wala namang problema sa akin noon dahil mahal ko naman siya bilang kapatid at alam ko na deserve din ito na makatanggap ng mga binanggit kong bagay dahil matagal din siyang pinagkaitan noon. Saka tinuruan ako ng mga magulang ko na huwag maging madamot. Kapag meron, magbigay ka. Pero pati ba naman sa asawa ko ay makikihati pa siya. Araw-araw, Papadudot, ay wala akong ibang ginawa kundi ang makihati kay Elsa kay Romano. Mula sa kamang hinihigaan namin hanggang sa perang ibinibigay niya. Nagalaw na nga rin ang ipon na para sana sa bahay at lupa namin dahil maraming pinabibiling pagkain na pinaglilihian itong si Elsa. Dagdag pa ang mga pa-check up nito at mga bitamina para sa ipinagbubuntis niya. Nagreklamo na ako noon kay Romano na baka naman pwedeng tipirin niya ang pera para may maiwan naman sa aming dalawa at sa magiging anak namin balang araw. Pero naggalit siya. Siya naman daw ang kumakayod at siyang nakaipon noon kaya wala akong pakialam kung saan niya ito gagastusin. Hindi na lamang ako umimik, Papadudot. Tama naman siya. Wala naman akong naiambag doon sa perang yon na naipon niya, pero bakit si Elsa? Wala rin namang siyang naiambag. Narinig ko ang reklamo mo kay Romano tungkol sa akin. Alin dun? Marami ako nirereklamo sa kanya tungkol sa'yo. Hindi mo binubuhusan ng kubeta. Yung arinola mo hindi mo man lang malinisan kinabukasan. Ako pa naglilinis para sa'yo. Ikaw naman ang gumagamit dahil dyan sa di mo mapigilang pantog mo. Kahit ilista mo ng ilista yung mga reklamo mong yan sa akin, di ka kakampihan ni Romano dahil buntis ako. Yan lang naman ang pinangahawakan mo. Malaking bagay na ang pagbubuntis ko na to para ako ang piliin ni Romano. Kapag ikaw nabuntis. Aba, kailan pa? Ikaw ba yung nagpa-check up na? Halos 2 dekada na kayong magkasama pero di pa rin kayo nakakabuo. Wala naman sa kanya ang diferensya dahil nasa sinapupunan ko ang ebidensya.
Paano naman nakakasiguro si Romano na anak nga niya yan? Sa sobrang kakatihan mo, malamang hindi lang si Romano kumamot sa'yo. Hoy Marites, si Romano lang ang lalaking nakagalaw sa akin at alam mo yan. Alam ko? Ang alam ko kahit kanino ipapatol ka. Tinan mo nga't asawa ko na pinatulan mo pang higad ka. Asawa? Huwag mong sasabihin yan dahil hindi kayo kasal. Di kailangan makasal para mapasakin siya. Yun naman pala eh. Di kahit di rin kami kasal, may karapatan pa rin ako sa kanya. Mapapasakin pa rin siya. Napakademonyo mo, Elsa. Tinuruan ka naman ng magandang asal na magulang natin ah. Ay, hindi! Magulang ko na inagaw mo rin ang atensyon sa akin. Kasalanan ko pa ba kung sa akin nila ibinigay ang atensyon nila, ako yung laging tumutulong sa kanila? Samantalang ikaw, puro ka pasarap nun. Kaya kahit pagpapakulo ng tubig, hindi mo alam. Kaya ayan, tingnan mo sarili mo. Di ka makaalis dito sa bahay ni Romano dahil alam mong wala kang alam gawin sa mundong to. Paano ka nga naman mabubuhay, di ba? Wala ka nang karanasan sa trabaho sa labas. Pati pa dito sa bahay, palpak. At bakit ikaw? Kung totoong matapang ka at marami kang alam na trabaho tulad ng pinagmamalaki mo, bakit ka pa nandito? Bakit hindi mo buhayin yung sinasabi mong anak ninyo ni Romano ng mag-isa, di ba? Ay, mukhang hindi mo rin kaya. Sino ba naman kasi ang tatanggap sa'yo sa trabaho grade 2 lang ang tinapos mo. Mas mahina pa sa kamote ang utak mo. Talagang… Hindi ka naman siguro makukunan sa isang sampal, no? O gusto mo dalawahin ko pa para sigurado? Natuto na akong mas lumaban pa, Papa Dudut. Hindi ako papayag na magreyna-reynahan si Elsa sa bahay na ako naman ang kasama ni Romano na bumuo. Sa tuwing minamalditahan ako nito ay dinodoble ko ang balik sa kanya. Mas lalo nga kaming parang mga panabong na manok kung magsalpukan tuwing wala si Romano. Napagpapatigasan kaming dalawa lalo na sa paglilinis at sa pag-aayos ng bahay. Madalas, Papa Dudut, ay nananadya na itong si Elsa. Hindi na ito talaga nagbubuhos ng kubeta kahit mismong dumi na niya. Tinatapon pa nito sa sahig ang laman ng arinola kapag naglilinis ako ng sahig. At bilang ganti ay ginagamit ko ang mga salwal nito na panlinis ng sarili niyang ihi sa sahig. Magagalit ito at tatawanan ko lang. Para kaming dalawang kontrabida sa teleserye na pinagsama sa iisang bahay. Parehong masama ang ginagawa namin sa bawat isa. Hindi namin alam kung sino ang mabibigyan ng magandang ending sa amin dahil pareho namang nagiging masama ang ugali namin dahil lamang sa iisang lalaki. Gustong gusto ko nang magsumbong sa mga magulang namin sa ginagawang ito ni Elsa pero hindi ko magawa. Alam kong sa akin din lang ang balik ng sermon ng mga magulang ko. Una, sisisihin nila ako sa kung bakit kasi si Romano ang pinili ko. Samantalang pinagsabihan na nila ako dati pa at pangalawa, bakit ko kasi pinaglapit sina Romano at Elsa. Gayong alam kong hindi matuwid na lalaki itong si Romano. Kaya naman bago pa iratrat sa akin ito ng mga magulang ko, Papa Dudut, itatago ko na lang. Malayo naman kami sa kanila at walang kamag-anak o kakilala na malapit sa aming barangay para isumbong ang nangyayari sa amin. Saka isa pa, Papa Dudut, ay si Elsa ang paborito sa amin kahit ako ang totoong anak. Tama naman si Elsa. Siya lagi ang naaasahan ng magulang ko noong nandun pa siya sa bahay. Wala akong halos na itulong sa bahay noon kahit noong nakatira pa ako doon. Lumaki akong tamad, palibhasa alam kong andyan si Elsa na tutulong kina nanay. Ang hirap, Papa Dudut. Ang hirap na mag-isa kong kinikimkim ang problemang ito. Wala akong ibang pwedeng masabihan dahil ang panghuhusga ay malamang sa akin ibabato talaga. Sinubukan kong masanay na gano'n na ang sitwasyon. Tanging ginawa ko na lamang ay nagpakabuti ako lalo na kay Romano. Hindi ko na rin pinatulan pa si Elsa para hindi na dumagdag pa sa problema at stress ko. Mas pagsisilbihan ko na lang mabuti si Romano para makita niya ako at karapat dapat sa buhay niya at hindi si Elsa. Pero sadyang mapanakit ang tadhana dahil kahit na anong gawin ay mukhang si Elsa
ang mananalo. Bakit kailangan doon ako matulog sa sala? Dahil di na tayo kasya ni Elsa sa kama. Alam mo namang maliit lang ang kama at lumalaki na ang tiyan niya. Kailangan niya ng sapat na espasyo para makagalaw siyang mabuti. Alam mo namang may problema ako sa likuran. Pahiram mo na lang ng langis yan at mawawala rin. Magpailot ka kay Kalumen sa susunod na Biyernes. Baka lamig lang yan. Pero Romano, Ay. O sige, bibilang kita ng maayos na kutsyon. Kahit yung di kakapalan, pansamantala. Pero kapag sumahod na ako, sa ngayon magtiis ka muna sa kumot. Kapalan mo na lang. Pwede rin naman ako makahingi ng karton ng sigarilyo dyan sa tindahan. Pagpatong-patungin mo na lang para kumapal. Medyo may kalambutan din naman ang karton eh. Di pa malalamigin ang likuran mo. baka naman pwedeng sasahig na lang ako ng kwarto. Doon na lang ako maglalatag, natatakot akong matulog sa sala. Ang tanda mo na, Marites. Matatakotin ka pa rin? Alam mo namang nasanay na ako nakasama ka. Eh di wag mo na lang patayin ang ilaw para di ka matakot. Di naman yun eh. Eh ano? Sabi mo natatakot ka. Natatakot ako na kapag hindi na kita nakakatabi, hindi mo na ako mamahalin. Ganun ba kababaw ang tingin mo sa akin? Masisisi mo ba ako matapos yung nangyari sa inyo ni Elsa? Ibabalik mo na naman ba yan? Kala ko ba tanggap mo na? Kala ko ba napatawad mo na ako? Napatawad, oo. Pero hindi nakalimot. Kahit iuntog mo ng paulit-ulit ang ulo ko sa bato, hindi ko makakalimutan ang ginawa ninyo. Kung di mo na kaya, edi umalis ka na dito. Bibigyan kita ng konting pera para makapagsimula ka ulit. O kaya, ihahanap kita ng trabaho sa bayan para… Hindi, wag na. Kaya ko to. Kakayanin ko to. Ay, konting tiis na lang. Kapag nakapanganak na si Elsa, balik ka ulit sa kama natin. Sa ngayon, hayaan mo munang maging komportable si Elsa. Dahil ginagawa ko lang naman yun para sa magiging anak naming dalawa. Ang sabi ni Romano ay magtitiis lang ako hanggang sa makapanganak si Elsa. Ginawa ko alang-alang kay Romano at sa bata ay magtitiis ako. Nakiusap din si Romano na habang nagbubuntis si Elsa ay ako muna ang bahala sa bahay. Ayaw niyang paggalawin masyado si Elsa dahil baka makasama daw sa bata. Pinakiusapan din ako nito na alagaan ko si Elsa dahil kailangan ako nito. Hindi nyo lang alam kung gaano kasakit sa akin na gawin yon dahil sobrang labag sa kalooban ko ang pag-aalaga sa kabit ng asawa ko. Tuwang-tuwa nga si Elsa na inaasikaso ko siya. Sa wakas daw ay napapakinabangan niya ako dahil noong mga bata pa kami ako raw ang madalas na nakikinabang sa kanya. Ang kapal talaga ng mukha niya. Kung hindi lang naman dahil kay Romano ay hindi ko yon gagawin. Ayoko magmukhang masama kay Romano kaya ako yon ginagawa. Saka naisip ko na kapag sinunod ko siya sa lahat ng gusto niyang gawin ay maisip nitong ako pala ang karapat dapat at si Elsa ay paaalisin niya oras na matauhan ito. Umasa ako na mangyayari yon. Nang makapanganak na si Elsa akala ko ay yon ang katapusan ng relasyon nila ng asawa ko pero hindi papadudot. Mas lalo itong nagreinahan sa bahay. Mas lalo nitong pinaramdam na ako ang sampid doon dahil may anak na silang dalawa. Hindi na rin ako nakabalik pa sa kwarto dahil kasya na raw silang tatlo sa kama. Saka na raw ako bumalik doon kapag lumaki na ang bata. Yung bata naman daw ang matutulog sa sahig ng kwarto pero papadudot hindi ko na yon inasahan pa. Maraming pangako si Romano sa akin na hindi na natupad pa. Binilhan na lamang ako ng folding bed ni Romano para maging komportable ang tulog ko sa sala. Hindi na ako nakapagreklamo. Mas ayos na to kesa palayasin niya ako. Ako pa ang madalas na nag-aalaga ng anak nila dahil madalas ay tulog itong si Elsa. Hindi ko naman yon minamasama dahil kung magiging totoo ako, natutuwa akong alagaan ng sanggol na yon dahil kahit sa ganong paraan ay nakakahawak ako ng bata. Matagal ko ng pangarap na maging isang ina. Bata pa lang kami ni Elsa noon ay nagpapanggap na akong isang ina at si Elsa naman ang aking anak.
Kaya nga nakakasama ng loob na ako pa ang hindi binayayaan ng Diyos ng anak gayong matagal ko na yung dinarasal sa kanya. At ang masakit pa ay inuna pa ng Diyos na bigyan ng anak ang dumikit kay Romano kahit ako naman dapat ang binigyan niya dahil ako ang matagal na nitong kasama. Sa paglipas ng panahon, Papa Dudut, ay nasanay na lamang ako sa ganitong sitwasyon. Hindi ko na inaasahan pang mapapaalis si Elsa sa bahay. Lumaki na ang bata at nadagdagan pa ng isa. Nabuntis muli ni Romano si Elsa. Papa Dudut, mas lalo akong nawawala ng pag-asa na maibabalik ang dati sa amin ni Romano. Isa na silang pamilya samantalang ako ay wala man lang pananagutan si Romano. May nangyayari pa rin naman sa amin ni Romano tuwing wala sa mood si Elsa. O hindi naman kaya ay sa tuwing nagpapagaling siya ng sugat niya dahil sa panganganak, ay sa akin siya sumisiping. Umaasa ako na makakabuo kami lalo't gabi-gabi ko siyang inaaya noon pero wala. Sa akin nga ata talaga ang diferensya at mas lalo akong nalungkot dahil unti-unting nawawala na ako ng karapatan sa bahay na yon. Dahil wala akong kakayahang maging ina na 2 beses nang pinatunayan ni Elsa. Magaling ka rin, no? Ano na naman ba, Elsa? Kung ano na naman yung ipang-iinis mo sa akin, pwede bang mamaya na lang? Nakita mo naglalaba ako. Naglalaba ng mga damit ng anak mo. Gusto kong linawin sa'yo na di ka na dapat nakikipagkompetensya pa sa akin. Dahil alam mo naman na panalo na ako. Ako yung may 2 anak kay Romano. Sa ngayon. Pero balang araw magkakaanak din kami. Aba, kailan pa? Wala pa ako rito di na kayo magkaanak-anak. Ngayon pa kaya nalagpas 30 ka na? Huwag ka magsalita ng ganyan. Hindi mo pa alam kung anong pwedeng mangyari sa susunod. Kaya ba panay kalabit mo dyan kay Romano para buntisin ka? Bakit? Ikaw lang ba may karapatang kalabitin siya tuwing may pangangailangan ka? At least ako kapag nagsiping kami, sigurado ako may mabubuo kami. Ikaw, sobrang desperada mo para makailang kalabit ka kay Romano pero wala pa rin kayong nabubuo. Tanggapin mo na kasi, Marites. Umigil ka na. Tanggapin mo na lang na di kayo magkakaanak. Wala kang alas kay Romano, nasa akin na lahat. Ay talaga? Ay talagang talaga. Nakakaawa ka naman. Kung paano mo hawakan ng anak ko? Kitang-kita ko na gustong-gusto mo nang magkaanak Ramdam ko na gusto mo rin na may manggaling sa'yo. Pwede ba tumigil ka na? Hayaan mo na, Marites. Hahayaan naman kitang alagaan ang mga anak ko para kahit minsan lang sa buhay mo maranasan mong humawak ng bata. Huwag ka lang masyadong mapapamahal sa kanila, ha? Alam mo naman, di ikaw ang ina. Sinabi ko tumigil ka na Oops! Nasasaling ko na ba yung pusong ina mo? Pag sinabi ko tumigil ka! Tumigil ka! Bitiwan mo ako! Aray! Ano ba? Nandilim ang paningin ko noon, Papa Dudut. Hindi ko na kinaya pa ang pangiinsulto niya sa akin. Nilublog ko siya sa tubig kung saan ay nilalabhang ko ang mga maduduming damit ng mga anak niya. Hinila ko ng hinila ang buhok niya at ilang beses kong pinagsasampal ang mukha nito hanggang sa mismong palad ko na ang napagod. Wala siyang magawa. Marahil ay nabigla ito sa ginawa kong pagsugod at hindi niya marahil inaakala na magagawa ko yon dahil nasanay ito na hanggang salitaan lang ang labanan naming dalawa. At noong mga nakaraan pa ay hindi ko siya masyadong pinapatulan pero sa ngayon ay sumagad na siya. Hindi ko hahayaang babuyin niya ang pagkatao ko lalong lalo na ang pangarap kong maging isang ina. Saka lang ako napatigil nang marinig kong umiiyak ang 2 anak niya na nakatingin pala sa ginagawa namin. Pasalamat siya sa mga anak niya dahil kung hindi, baka ubos na ang buhok nito sa pananabunot ko sa kanya. Nang mahimasmasan ako ay lumabas ako ng bahay para bumili ng soft drinks. Kailangan kong malayo muna pansamantala kay Elsa dahil hindi ko alam kung ano ang pwede kong magawa sa kanya kung hindi ko yon gagawin. Kinumusta ako ng tendera kung bakit ganon ang itsura ko. Mukha raw akong nakipagsapakan.
Ang sabi ko naman ay napagod lang ako maglinis ng bahay kahit na hindi kumbinsido ay tumango na lamang ito at saka hinayaan akong maubos ko ang soft drink. Panayang tulo ng mga luha ko. Bakit ba kami umabot sa ganon? Bakit ba ako umabot sa ganon? Hindi ako masamang tao, alam ko yon sa sarili ko, pero habang pinaglalaban ko ang karapatan ko sa bahay namin ni Romano ay nagkakasungay ako at mas lalo itong tumatala sa pagdaan ng panahon. Ano bang nangyayari sa akin? Hindi ako ganito at hindi ito ang Marites na kilala ko. Sa nangyari yon, Papa Dudut, ay inaasahan ko nang magsusumbong si Elsa kay Romano. Alam kong praktisado na nito ang sasabihin niya. Hindi nga ito nagpalit ng damit at nagsuklay. Inayaan nito na manatili ang itsura niyang ganon hanggang sa makauwi ng bahay si Romano. Naaalala ko pa ang bungis-ngis nito na ala demonyo habang hinihintay si Romano. Panay ang tingin nito sa akin na nagbabanta na dahil sa ginawa ko sa kanya ay mas lalong magkakaroon ng dahilan si Romano para paalisin ako at piliin silang mag-ina. Hindi ako papayag. Kung merong mang aalis doon ay si Elsa yon at hindi ako. Bakit mo naman ginawa yun kay Elsa? Tapos na pala siya magsumbong. Nakatulog na rin siya at ang mga bata. Malamang pagod na pagod yan sa pag-iimbento ng sasabihin sa'yo kaya mabilis nakatulog. Nakita ng mga bata ang ginawa mo. Di magsisinungaling ang mga bata. Alam nilang sinaktan mo ang nanay nila. Kung sinaktan ko man si Elsa ay dahil kasalanan niya yun. Kailangan ba magresulta sa sakitan niyang awan yung dalawa? Kung hanggang ngayon may galit pa rin kayo sa isa't isa, baka naman pwede magbangay na lang kayo gamit yung mga salita niyo. Magmurahan kayo! Bahala kayo! Magtahulan kayo na parang mga aso sa kanto. Wala akong pakialam. Pero wag kayo magsasakitan ng pisikal sa harapan ng mga bata. Dahil di magandang ehemplo yun. At sa tingin mo, Romano, ang ibahay ang dalawang babae, magandang ehemplo ba yan sa mga anak ninyo? Bata pa sila. Mauunawaan nila yan paglaki nila. Naiintindihan na nilang nangyayari at sa ayaw at gusto mo magtatanong ang mga yan. Di naman porket nagtanong sila sasagutin na. Pwede namang itikom ang bibig para di na lumala ang sitwasyon. Pero wala sana tayo sa sitwasyon na to kung hindi kayo naging marupok ni Elsa. Ibabalik mo na naman talaga yan, Marites. Ilang taon na ang nakakalipas. Oo, nagkamali ako. Pero ano bang ginagawa ko? Bumabawi naman ako Bumabawi? Kung bumabawi ka, bakit hindi ko nararamdaman? Bakit parang apay-ngapay ako rito? Bakit wala ako nakukuha sa'yo? Walang nakukuha? Di pa ba sapat na binubuhay pa rin kita? Pinapatuloy dito? Pinapakain? Bago pa man dumating si Elsa, ginagawa mo yan sa akin dahil ako ang nauna sa'yo. Ako ang asawa mo. Pareho ko kayong asawa ni Elsa. Maging patas ka naman. Ako pa ang dapat maging patas? Ako na nga yung napilitang makihate. Ako pa yung sasabihan mo maging patas. Di ganyan ang ibig kong sabihin. Ano bang ibig mong sabihin? Kasi wala namang malinaw sa lahat ng mga sinasabi mo Araw-araw nagiging malabo ang lahat. Wala na ako makita pang totoo sa mga salita mo. Mahal kita, Marites. Pero bakit hindi akong piliin mo? Dahil mahal ko rin si Elsa. Pero ako ang nauna sa'yo. Pero siya ang ina ng mga anak ko. Lintik na mga anak na yan! Dahil hindi kita mabigyan ng anak kaya ginaganyan mo ako? Halika ngayon sa kwarto. Paulit-ulit tayo magsiping para makabuo tayo para magkaroon ulit ako ng karapatan sa'yo. Ano ba, Marites? Halika na! Marites, umayos ka. Baka magising ang mga bata. Hayaan mo sila. Di ba sabi mo nga paglaki nila, may intindihan din naman nila ang lahat? Ubarin mo na yung damit mo, ha? Kung di ka titigil sa kabaliwan mo, mapipilitan akong piliin si Elsa at iiwan kita mag-isa. Wala akong ibang nagawa kundi ang umiyak ng umiyak. Pinadaloy ko ang mga luhang matagal ko nang hinarangan. Hindi ko na kayang maging matatag lalo na't yung dahilan ko para maging malakas ay mas pinili si Elsa. Hindi ko na alam kung saan ako lulugar. Naisip ko nang maglayas para sa dignidad ko pero tuwing iniisip ko ang labas ng bahay na ito, natatakot ako. Nasanay akong binubuhay ni Romano at hindi ko alam kung kakayanin ko mag-isa sa labas. Tama naman si Elsa.
Masyado akong nasanay na sumandal sa ibang tao kaya hindi ako makatayo sa sarili kong mga paa. Sinisisi ko tuloy ang sarili ko kung bakit hindi ko hinayaang maging mahina ako. Paano na ako? Natulog ako noon nang may nabuo na desisyon. Kung gusto kong mabuhay, kung gusto kong hindi mawala si Romano sa buhay ko, makikisama ako kay Elsa. Kung kailangang makihati ako sa kanya ay gagawin ko, huwag lang mawala ang bahay at si Romano. Kahit makalamang na siya sa hati ay ayos lang. Basta maambunan pa rin ako ng pagmamahal at atensyon na nanggagaling kay Romano. Hindi na ako magrereklamo. Hindi na ako dadaing pa. Magiging kontento na ako. Susubukan ko papadudot kahit na alam kong hindi ko kaya. Wala akong ibang choice kundi ang gawin yon dahil kung hindi ko alam kung saan ako pupulutin. At hindi ko alam kung ano ang magiging buhay ko papadudot. Gusto ko na lamang mamanhid sa tuwing iniisip ko na kailangan kong kayanin ang sitwasyon na ito. Na hindi ko naman ginusto at mas lalo lamang akong nahihirapan. Bakit ba ako ang kailangang mag-adjust? Bakit parang ako pa ang napaparusahan sa kasalanang hindi naman ako ang gumawa? Gabi-gabi akong nagdurusa sa tuwing naririnig ko ang masayang tawanan ni Romano at Elsa sa kwarto. Yung tawanang dati ay kaming dalawa lang ang nagpapalitan pero ngayon ay pinalitan na ni Elsa ang pwesto ko. Naaalala ko tuloy ang naging pagkakaibigan namin dati ni Elsa. Ano na bang nangyari sa aming dalawa? Wala naman akong maalalang naging galit niya sa akin noong bata pa lamang kami. Lahat ginawa ko para maging mabuting kaibigan at kapatid sa kanya. Hindi ko man siya natulungan sa ibang gawain sa bahay pero hindi ako nagkulang sa kanya. Tuwing kaarawan nito ay lagi akong may regalo sa kanya na laruan o kung anuman yung maibigan niyang pagkain. Pinag-iipunan ko yon galing sa mga baon ko para may sorpresa akong iregalo sa kanya tuwing sasapit ang kaarawan niya. Wala ring nangaapi sa kanya masyado noon dahil tuwing may gumagawa noon ay ako ang humaharap at nakikipag-away para sa kanya. Bunsong kapatid na ang turing ko sa kanya, Papa Dudut. Ate na ang tingin niya sa akin, bakit kailangan kaming umabot sa ganito? Hindi pa ba sapat yung pag-aalaga ko sa kanya tuwing nagkakasakit ito? Yung pagtatakip ko sa mga kasalanan niya tuwing nakakabasag siya ng mga gamit at ako ang umaako ng lahat ng yon. Ako ang nagturo sa kanyang maging pulido sa pagbabasa, pagbibilang at pagsusulat. Binilhan ko rin ito ng mga song hits noon dahil hilig niya ang pagkanta. Nererentahan ko rin ang gitara ng isang kapitbahay namin para lamang matuto siyang maggitara. Pati mga poster ng paborito niyang mga artista ay ako ang bumibili para may maidikit siya sa kwarto namin. Kinakantahan ko siya sa gabing maulan at makulog para mawala ang takot nito. Ako ang pinangsasangga niya sa mga asong tumatahol kapag naglalakad kami sa kanto. Ako ang umaakyat sa mga puno para kuhanan siya ng mga paborito niyang prutas. Ako lahat, Papa Dudut, ang gumagawa noon pero bakit ngayon? Sinuklian niya ng kasamaan ang naging kabutihan ko sa kanya. Naaalala ko tuloy yung naging usapan at pangako namin sa isa't isa noong mga bata pa lamang kaming dalawa. Sana paglaki natin magkasama pa rin tayo sa iisang bahay, no? Oo nga, kahit sa kubo lang basta magkasama tayong dalawa. Walang iwanan? Bakit naman kita iiwan? Basta pag malaki na tayo, magtatrabaho ako. Ako rin magtatrabaho para tulungan ka. Gusto ko doon ka lang sa bahay para maglinis. Alam mo naman, mas magaling ka maglinis at mag-asikaso ng bahay eh. O sige, pero paano yan kapag nag-asawa ka na? Ay, hindi ako mag-aasawa. Nakakadiri yun oh. Sabi ni nanay, balang araw daw mag-aasawa rin tayo. Eh di yung magiging asawa ko, dapat mabait. Para ano? Para payagan niya ako na tumira ka sa bahay. O kaya kapag ako naman yung naunang mag-asawa, di dun ka sa akin titira. Pwede rin ganun. Tapos, didikitan natin na maraming poster ng mga artista yung kwarto natin. Teka, magkatabi pa rin ba tayo kapag nagkaroon tayo ng sariling bahay?
Pwede naman, bakit hindi? O kaya, papagawa ko ng isa pang kama sa kwarto para dun ka. Yung double deck ba yun? Ay oo, gusto ko yun! Ayoko rin kasi mag-isa sa kwarto. Nakakatakot eh, lalo na kapag malakas yung ulan. Dun daw talaga lumalabas yung mga engkanto kasi gusto nila makisilong sa bahay ng tao. Oh, sino naman nagsabi niyan? Yung kalaro ko. Tinatakot ka lang nun. Hindi ka ba natatakot mag-isa? Natatakot, pero kasi pagkasama kita at ramdam kong takot ka na rin, dapat ako na yung matapang. Hindi pwedeng pareho tayong takot. Hayaan mo, balang araw magiging strong at hindi na ako matatakotin, Marites. At balang araw, magiging magkasama na tayo sa isang bahay. Pangako yan ah! At pangako hindi tayo mag-aaway kahit kailan. Pangako? Pangako. Kung may pangako mang kaming natupad ay yung pangakong magsasama sa isang bahay pero wala naman sa usapan na pati ang magiging asawa ay iisa pa rin. Yung inosenteng pangako namin sa isa't isa ay nangyayari na ngayon at sobrang bigat na to pa rin at panindigan ng pangakong yon. Habang binabalikan ko ang nakaraang yon namin ni Elsa ay hindi ko maiwasan na maiyak. Sinisisi ko na lang ang sarili ko, Papa Dudut, kung bakit ko siya pinatuloy doon. Kung siguro ay hindi ko siya pinatira sa bahay ay hindi matutokso si Romano sa kanya at wala kami sa komplikadong sitwasyon. Hindi ko na namalayan na napapalakas na ang iyak ko hanggang sa maramdaman ko na lamang ang paghaplos sa aking balikat. Inaasahan kong si Romano yon pero nagkamali ako at si Elsa ang nakita ko, Papa Dudut. Anong kailangan mo? Kailangan kitang makausap. Kung ipag-uutos mo na naman na laban ko ang damit ng anak mo o kaya yung panty mo, lagay mo na lang sa gilid ng poso at ako na maglalaba pagkagising ko. Hayaan mo na ako magpahinga rito. Marites, harapin mo naman ako. Ano pa bang kailangan mo, Elsa? Panalo ka na, di ba? Gusto mo pa bang idurayan sa mukha ko? Pang kailangan mong gawin sa akin para makontento ka na sa pagkapanalo mo. Patawarin mo ko. Marunong kang humingi niyan? Alam kong mula nung dumating ako sa buhay mo, kinailangan mo ng masanay na may kahati. Hanggang sa asawa mo, nakihati pa rin ako. Patawarin mo ako. Huwag ka mag-alala. Sanay na ako, di ba? Sanay na ako na laging nag-aabot sa'yo. Hinihintay ko na lang na mamanhid ako para tuloy-tuloy ka na lang sa pakikihati. Hindi ako masaya sa nangyayari, Marites. Namimiss kita. Namimiss ko yung pagiging magkaibigan natin. Nahihirapan ako. At paano naman ako? Sa tingin mo ba hindi ako nahihirapan sa ginawa niyong sitwasyon? Sa ating tatlo, ako yung pinaka-naipit dito. Wala naman akong ginawa sa inyo. Naging mabuti ako sa inyo pero anong ginawa niyo? Pinaramdam niyo sa akin na wala akong karapatang makakuha ng buong kaligayahan. Kaya nga ako lumalapit sa'yo para ayusin ang lahat. Binababa ko na ang pride ko. Ako yung mali dito. Mali ang ginawa ko. Mali ang ginawa namin ni Romano. Patawarin mo kami. Hindi yung ganun kadali. Alam ko. Kahit sarili ko di ko mapatawad sa ginawa kong to sa'yo. Mula pagkabata, ginawa mo ang lahat para sa akin, kaya hiyang-hiya ang konsensya ko sa sinapit mo ngayon dahil sa kasakiman ko. Anong gusto mo mangyari? Napamahal na ako kay Romano pero ipapaubaya ko na siya sa'yo. Hindi na ako makikihati. Ibabalik ko na siya ng buong buo sa'yo. Alam mong hindi siya papayag sa gusto mo. Alam mong mahal ka rin niya, paborito ka pang asawa. Ang gusto mo ba umalis na ako rito? Bakit hindi? Kung gusto mo talaga mapatawad kita at makalimot ako sa ginawa niyo, umalis ka. Pero paano ang mga anak ko? Maliliit pa sila.
Di ko sila kayang buhayin at ngayon, buntis ako uli. Hindi ko alam kung makakaya kong mag-isa. Kulang ako sa pinag-aralan, alam mo yan. Walang tatanggap sa akin. Anong gusto mo mangyari? Makikiusap ako sa'yo na dito kami titira ng mga bata pero isasauli ko na si Romano sa'yo. Kahit yun lang, di na ako makikisiping sa kanya. Babalik ka na sa kwarto nyo pero hayaan mo ako magpasustento sa kanya para sa aming mag-iina. Paano kung gusto pa rin niyang maging asawa ka? Tingnan mo nga at binuntis ka niya uli. Samantalang ako, hindi ko na maalala kung kailan niya ako huling kinama. Tatanggi ako sa kanya, hindi ako. Basta pipigilan ko siya. Mahal ka rin niya, Elsa. Baka nga mas higit pa sa akin. Mahal ka rin niya. Pero mas mahal ka niya. Alam ko yun. Rinig ko sa mga tawanan niyo at sa mga tinginan niyong dalawa. Alam ko, mahal niyong isa't isa. Oo, andun pa rin ang pagmamahal niya sa akin pero angat pa rin yung sayo. Masaya siya sa'yo at masaya ako kapag alam kong masaya siya. Anong gusto mong gawin sa sitwasyon natin? Hindi naman pwedeng… Maghahati pa rin tayo sa kanya. Sigurado ka? Andito na rin naman tayo bakit hindi pa natin ituloy? Nasanay na rin naman tayo kahit papano sa sitwasyon. At alam mong pareho nating hindi kaya na mawala si Romano sa atin kaya manatili na lang tayo sa ganito. Pero… Ang pakiusap ko lang, ayusin nating dalawang relasyon natin. Yun na lang ang pakonsuelo ko sa lahat na nangyayari na to. Ibalik natin yung pagkakaibigan. Ibalik natin yung pagiging magkapatid natin. Magiging sapat na yun. Marites… Yun na lang ang nakikita kong paraan para kahit papano madaling huminga sa sitwasyon na to. Nasanay na ako nakahati ka sa lahat. Pero hindi ako sanay na hindi maayos ang relasyon natin. Ano, payag ka ba sa gusto ko? Payag. Huwag ka na umiyak. Kaya natin to. Kakayanin. Naging ganon nga ang sitwasyon namin, Papa Dudut. Magkahati sa asawa at kung may nabago man sa sitwasyon namin ay yon ay hindi na kami nagbabangayan at nag-aaway ni Elsa sa atensyon at pagmamahal ni Romano. Nakontento na lamang kami sa kung ano ang inaabot sa amin ng asawa namin. Naging payapa naman ang pagsasama naming tatlo kasama ang mga anak nila. Itinuring na rin akong nanay ng mga anak nila at masaya ako doon. Kahit sa ganong paraan man lang ay maging nanay ako kahit na hindi galing sa akin. Nalaman na rin, Papa Dudut, ng mga magulang namin ang sitwasyon at inaasahan namin na hindi nila yon mauunawaan. Sandamakmak na galit at pangaral ang inabot namin pero tanging tango na lamang ang naging sagot namin sa kanila. Alam naming mali, Papa Dudut, ang pinasok naming sitwasyon pero pinanindigan naman namin kaya pakiramdam namin ay magiging tama din yon. Marahil ay hindi mauunawaan ng marami sa inyo ang pinili naming landas. Pero dito na kami nasanay at dito kami komportable. Tanggap ko na ganito ang binigay sa aming kapalaran at kahit paano ay masaya na rin ako dahil nararamdaman kong muli ang pagmamahal ni Romano sa akin at higit sa lahat ay nanumbalik ang pagkakaibigan namin ni Elsa. Marami pong salamat sa pagbasa, Papa Dudut, sa kwento namin ng aming pamilya. Ako ang inyong kabarangay forever, Marites. Kaya nyo ba ang ginagawa nila? Kaya nyo bang tanggapin na hindi buo ang binibigay sa inyo ng isang taong pinili nyong mahalin? Kaya nyo bang makihati kahit alam nyong pwede nyong makuha ng buo yan sa ibang tao? Makukontento ka ba sa kakarampot na ibinibigay sa iyo at kailangan mong magkasya sa ganyan dahil meron pang pagbibigyang ibang tao? Marites at Elsa, hindi madaling panindigan ang buhay na pinili ninyong dalawa, no? At alam ko na kung may pagkakataon para maiayos ninyo ang pagkakamali sa inyong nakaraan,
ay di ninyo pipiliing pag-agawan at paghatian ng isang lalaki dahil meron pang ibang lalaki dyan na kaya kayong mahalin at panindigan ng buong buo na hindi nyo na kailangan pang makihati pa. Marites and Elsa, hindi biro ang buhay na meron kayo ngayon. At marahil marami sa inyong nakapaligid ang kune-question ang ginawa ninyong desisyon. Hindi namin alam kung paano kayo makakatagal sa ganyang sitwasyon na pinili ninyo na panindigan, pero sana balang araw malaman ninyong pareho ang totoong halaga ninyong dalawa. Yung halaga na hindi nyo makikita sa approval ng isang lalaki. Hindi namin kayo huhusgahan sa pinili ninyong landas dahil nagawa ninyong panindigan yan. Pero sana kung may pagkakataon pang makalaya sa inyong sitwasyon ay piliin ninyong gawin yon. At sana balang araw ay mangyari yon dahil pareho ninyong deserve ang pagmamahal na buo at hindi kailangang paghatian pa. Hanggang sa muli sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa, ako po si Papa Dudut dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.